Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Joey Oclarit. So sa lahat ng mga first time pa lang dito sa channel ko, please tulungan niyo po ako by hitting the like button and subscribing to my channel. So for today's video, tawagin natin itong unboxing my mobile stabilizer. So I ordered this one in English. So in-order ko to sa Amazon UAE. So ito yung parang pinagkakatiwalaan kong orderan ng online since first time kong mag-order sa online. So yun nga, open natin to, tingnan natin kung okay ba. Yeah. So yun nga, tanggalin natin itong parang safety na nilagay nila para hindi masira yung box. Sirain nila natin ito. So yung in-order ko palang mobile stabilizer is yung MY MOZA Mini S, para siya sa mga smartphone. So kaya ko to in-order kasi may din siya, parang stand. So kahit di mo na siya hawakan, ilagay mo lang siya sa flat na mga bagay. So pwede mo na siyang iwan kahit itayo mo lang. Di gaya ng ibang mobile stabilizer na walang pang stand. So di nila pwede yung ilagay kahit saan. So ito yung pinili ko. Medyo mahal siya kasi yun nga, may mga stand siya tapos may mga accessories na iba. Pero okay lang kasi at least di ba may stand. Hindi mo na kailangan din ng ibang gamit pa para magamit mo yung mobile stabilizer mo. Hoping na pag ginamit ko to, alam ko kasi hindi ko pa to talaga nagamit, or may nakita na akong isang mobile stabilizer sa kasama ko sa trabaho. Siya din yung nagsabi sa akin na mas maganda daw gumamit ng mobile stabilizer kasi mas madali tsaka mas steady yung video na kinukuha ko. Alam niyo talaga yung product na original kasi ang daming mga cover para i-protect yung quality niya. Alam niyo guys, hindi ko sana to i-video yung ito, hindi ko yung pag-unbox ng mobile stabilizer ko. Kaso wala akong magawa ngayon, so sabi ko i-video na lang natin to tapos i-share sa inyo sa mga baguhan na mga small YouTuber din. So at least may idea na sila kung ano yung dapat nilang gawin, ano yung dapat nilang bilhin. So sa akin ito yung nabili ko. Taran! So first, ito yung manual. Tapos cards. Tapos ito. Hindi ko pa talaga to alam kung paano gamitin. Kaya hindi ko alam kung paano to. Ayan. Ganito pala. Baka masira ko to. Hindi ko pa nagagamit na masira ko na.
Meron din itong kasamang lagayan ng stabilizer. Ito yung parang connector sa mobile tsaka dito sa stabilizer. Ito yung sa charger. At ito yung sa stand ng mobile stabilizer. So hindi ko pa paano gamitin to. Ang alam ko lang ilagay itong stand sa mobile stabilizer. Actually maganda siya. Hindi ko to in-expect na ganito yung niya talaga. Kasi parang first time ko talagang mag-order sa online. So hindi ako talaga madaling magtiwala sa mga online. Kasi maganda sa sa picture o sa video, pero pagdating pala sa pag-deliver sa iyo, pangit pala ng quality. So maganda yung quality. Natanong ko nga Tapos yan, tatry ko muna, pasahin ko muna to sa paano i-rotate. Pag-aaralan ko muna to kung paano gamitin kasi hindi ko to mapakita sa inyo. Guys, alam ko na kung paano siya gamitin. Madali lang pala. So, hindi ko na ito binasa kasi nahihirapan din ako. Hindi ko rin talaga paano gamitin to. So, nanood na lang ako ng mga tutorial sa YouTube. So, una rin pala gawin is i-install yung yung mobile. Kailangan siyang balance para ma-stabilize siya. Yan. Tapos hindi pa siya So yun. So dito sa may pulang button. So i-long press mo lang siya. Yan. Yan. Tapos, yan, naka-na siya. Pero, pag i-press mo siya ng one time, mawawalan siya ng parang weak na siya. Wala siyang control. Tapos, i-press mo siya ulit ng ng one stand. Babalik siya sa step niya. Yan. O, diba? Tapos, pag gusto mo siyang i-switch off, long press mo lang siya. Pag i-switch on mo din, i-long press mo din siya para. Tapos, indication siya na naka-on siya is yung blue dito. Sa kulay blue. So, tapos, yun nga. Tapos, itong bilog na to, ito yung parang control mo siya. Wait, I'll show you. Yan, pag itinaas mo, bababa siya. Yan. Tapos rotate. Tapos ganyan. Yan. So, yan. Madali lang naman pala siya. Tapos, balik. Na paano gawin. Ipapakita ko sa inyo yung video gamit itong mobile stabilizer ko. Ayan, pupunta ako sa baba. How was your off? Oh, my off was nice. I was with my Uzbek people, we meet, and we cooked, we hang out, sleep, and then we came back. Oof! So nasa first floor kami, baba na kami ng The ground. stabilizer is this part is
holding the phone. So, ginagalaw-galaw ko yung ano, para lang Morning, love. ano. So, kahit ginagalaw ko siya, nag-a-adjust siya ng ano, Even when you nag-a-adjust walk, siya. yeah, when you like run or something, it will not be shaken. That's the reason why you have to buy this stabilizer. Even when you are coming down by stairs, it will not be shaken or any like changes of the objective. Okay, let's go back. Yeah. That's it. So, tinatry kong i-shake yung handle ng ano, pero hindi talaga siya nag-ano. Parang nakasteady talaga yung video niya. Pasok na kami kasi napaka-humid sa labas. Yung, hi bro! So, pag ginamit ko tong button dito sa gitna, pataas, yan. Wala tuloy ako. Pababa. Tapos, right, to left, then left. Hindi siya talaga. Naka-steady lang talaga siya. Guys, tingnan nyo itong isa to. Gusto niyang i-try daw. Tingnan mo ang ginagawa niya. What are you doing, Tulo? Even you can use This one. See? Yeah, we have to learn how to use proper lead and it would be. Why are you holding? It should be like this. Then. No, I'm just. Oh. Then use this one. I told you use this. Oh, look. Oh, yeah, look. Oh. See? Oh. Then put it back. Yeah. Like that. And then down. Up. No, this shot will be perfect. Let's do like this. Yeah. So what's the difference now? Difference is, I will show you. I will send this video to you so you can. Let's say from you. So ayan na nga guys, sana nagustuhan niyo itong video na to at sana yun nga, may at least natutunan kayo sa video na to kasi talagang wala akong kaalam-alam talagang dito sa paano gamitin yung mobile stabilizer na to. Buti na lang talaga may mga tutorial din sa YouTube na pwede mong ma-access, mapanood para at least matutunan mo kung paano siya gamitin. Kasi pag binasa-basa ko pa to, tagal kong matutunan to. So, yun. Salamat guys. So, please follow my social media account on my Instagram, phikutz.jotv, and on my Facebook account, it's Teralco Jing Oclaret. And yes, please hit the like button and subscribe to my channel. See you in my video and bye bye.